Ang kwento ng madayang Matsing at ang matalinong pagong. Isang umaga, habang naglalakad ang magkaibigang Pagong at Matsing sa pangpang ng ilog, nakakita sila ng isang puno ng saging na lumulutang. Matsing! Tignan mo! Puno ng saging! Masayang sigaw ni Pagong. Akin yan! Ako ang unang nakakita! Sagot ni Matsing. Pero dahil alam niyang kailangan niya ng tulong sa paghila, nakipagkasundo siya. Hati tayo, Pagong. Pero dahil ako ang mas malakas, ako ang pipili ng bahagi. Nang mahila nila ang puno sa pangpang, hinati nila ito. Kinuha ni Matsing ang itaas na bahagi na may mga lunti ang dahon. Kawawa ka naman, Pagong, tawa ni Matsing. Ang nakuha mo ay tuod na walang dahon. Tingnan mo ang sa akin, ang ganda. Siguradong bukas ay may bunga na ito. Ngumiti lang si Pagong. Titingnan natin, Matsing. Pagkalipas ng ilang linggo, nagkita muli ang dalawa. Lantutay at patay na ang itinanim ni Matsing, habang ang kay Pagong ay malago at hitik sa bunga. Pagong, kaibigan! Mukhang marami kang saging ah! Bati ni Matsing na naglalaway sa gutom. Oo, Matsing, pero hindi ko kayang akyatin. Maaari mo ba akong tulungan? Pakiusap ni Pagong. Siyempre, ako pa! Mabilis na sagot ni Matsing. Mabilis siyang umakyat sa puno, ngunit sa halip na iabot ang saging, nagsimula siyang kumain. Nom nom nom! Hoy, Matsing! Ihulog mo naman ang sa akin! Sigaw ni Pagong mula sa ibaba. Mamaya na, Pagong! Busog pa ako! Masyadong masarap ang mga saging na ito para ibigay sa iyo. Pag-uuyam ni Matsing habang itinatapon ang balat sa mukha ni Pagong. Dahil sa galit, kumuha si Pagong ng mga matutulis na tinik at pinaligiran ang puno. Pagkatapos ay nagtago siya sa ilalim ng isang bao ng niyog. Nang mabusog si Matsing at nagpasyang bumaba, napasigaw siya sa sakit. Aray! Aray ko! Sino ang naglagay ng mga tinik na ito? Dugo-dugo ang mga kamay at paa ni Matsing nang makita niya si Pagong. Huli ka! Papatayin kita sa ginawa mo! Hawak na ni Matsing si Pagong at nag-iisip ng parusa. Didikdikin kita sa lusong hanggang sa maging abo ka, manta ni Matsing. Tumawa si Pagong. Sige, Matsing, dikdikin mo ako. Gusto ko yan para dumami ang aking balat at maging matigas. Ganon? Itatapon na lang kita sa gitna ng ilog para malunod ka. Dito nagkunwari si Pagong na nanginginig sa takot. Huwag, Matsing! Parang awa mo na! Huwag sa ilog! Mamamatay ako! Buong lakas na inihagis ni Matsing si Pagong sa malalim na bahagi ng tubig. Pagbaksak sa tubig, lumitaw ang ulo ni Pagong at tumawa ng malakas. Salamat, Matsing! Hindi mo ba alam na sa tubig ako nakatira? Salamat sa libreng sakay. Naiwang nakanganga si Matsing sa pangpang. Gutom na, sugatan pa at muling naisahan ng isang maliit ngunit matalinong Pagong.